Hello everyone, it's me again, Burntime, DIY TV, panibagong araw at panibagong vlog uli mga ka-DIY. Sa araw na to, meron tayong tuturo sa inyo na troubleshooting, basic troubleshooting sa mga may problema sa gripping nila. Bago natin tuloy yung video, syempre shoutout muna natin ang Anolos Vlog, paki-subscribe sa YouTube channel at paki-follow yung Facebook page niya. At syempre yung group page natin, shoutout din natin, Euro Griffin Community PH, at syempre shoutout natin yung admin natin, si EIEI. At syempre shoutout natin yung kasama natin moderator, si Eddie Boy Yosala, at syempre si John Carlo Dilo Santos. Kaya huwag natin patagalin mga ka-DIY. Yan, marami po kasi nagtatanong sa GC at sa mga tropa natin, yung mga viewers natin dyan sa Facebook page. Nagdi-DM or PM sa akin, boss, hindi namin mapa-start, bakit sa ibang motor namin pwede naman left and right, yung sa akin bakit pag pinipihit ko or binibrake ko yung sa may right side ayaw. Yan, nakauna yung mga ka-DIY. Yan yung sinasabi nila, ganito po yung scenario or issue. Ganyan, pipindutin mo to, syempre starter at saka yung brake switch, left and right yan, pwede yan. Ayan ayaw kita mo, yan, ayaw, diba? Pero pag sa right, pipindutin mo to, mag-switch siya. Okay? So, yan, gagawa natin ng solusyon yan. Sa mga nagtatanong, ito na po yung problema. Tignan nyo lang po yung brake light or brake lamp switch. Yan. Salam mga ka-DIY, dito. Pakita natin. Ito lang yun. Baka nagluloko lang or naglulus. Yan meron pa kasing wire dito na dalawa. Ayan. Baka ito yung diferensya. Diba? Naglulus po yan. Ipasok nyo lang po yan. Tapos, itry natin na paandarin. Yan. Diba? So, due to vibration, yan, naglulus yan. Pagka higpitan nyo lang po yan, pwede nyo tanggalin. Tapos, yung parang terminal nyan, ito mga ka-DIY, yan, ipakita na lang po natin sa inyo. Baklasin lang po natin. Medyo masikip po kasi. May terminal po yan. Yun, natanggal na mga ka-DIY. Sabay yung nose dyan. So, ito po yung terminal na sinasabi ko. Dalawa po yan, andun po yung isa, kulay green. Nakalagay. Kulay green. Okay? Ito naman kulay black. So, green and black po yan. Positive and negative po yan. Kasi pagka i-brake lamp mo to, i-brake mo to mga ka-DIY, dapat iilaw dito. Yan. Wala pero itong isa meron. Kita mo? Yan diba? So, hindi talaga siya mag-i-start pagka hindi dumadali yung kuryente. Yan, wala So, pagka nilagay natin yan, so ang gawin nyo to, tanggalin nyo lang yan mga ka-DIY. Merong terminal dyan. Ipitin nyo lang ng ganyan, bagya. Yan. Ganun lang, kahit na hindi na kayo kumuha ng tools. Tapos, ilagay nyo siya, ibalik nyo. Okay? Tapos, start natin. Meron na. So, ganun lang po, mga remedyo. Short vlog lang yung mga ka-DIY, pero napaka-importante. Pero sa may mga alam, basic lang po sa kanila yan. Pero sa mga walang alam, yung mga baguhan na gripping owners, ganun lang po ang senaryo, ganun lang po yung pwede nyong gawin. Okay? Yan. So yung mga ka-DIY, additional din po sa lahat ng mga gripping owners na kasama natin dyan. So pagka ini-start nyo to, yan, pag inopen nyo ng ganyan, hayaan nyo lang po yan na basahin niya muna. Okay? Tapos hayaan nyo na matapos yung tunog. Kasi may tunog po yan mga ka-DIY. Para nasa ganun, mag-sync in pa dito sa computer box, lahat dito sa funnel gauge niya. Huwag yung sasabayan. So ganun, patapusin nyo muna na mag-play po yung dashboard niya ng ganyan. Yung tinatawag nilang animation. Hayaan nyo muna yan. Tapos pag nag-okay na lahat yan, nag-stop na, saka mo papaandarin. Okay? Yun po yung tamang procedure sa pagpapaandar ng mga ganitong panel or mga computer box. So, hoping naman natutunan naman po kayo sa vlog content natin sa ngayon. Sa mga may problema kung hindi mapa-start dito sa right side, ganun lang po ang solusyon. Ingatan po kayo sa pag-DIY dahil dito sa HPT, dalawa lang po ang meaning ng DIY. Do it yourself at destroy it yourself. Dito sa HPT, natuto ka na, nakatipid ka ba? Dito sa HPT, sharing is caring. So, ayan, hoping na nasagot ko yung mga katanungan ninyo. So, ayan, maraming salamat. To God will be the glory and Burntime. Signing off.